So today is magbibigay lang po ako sa inyo ng konting tips, konting ideas kung ano po yung mga diskarte, mga paraan kung paano po mapabilis na mangitlog yung ating mga native chicken. Actually, itong mga idea na ito is nakukuha po natin sa isang kakilala po natin ng mga sabungiro. Alam nyo naman kapag mga sabungiro, so mas ano sila, mas talented sila, mas marami silang mga ideas. In fact, itong mga ano kasi, itong mga native chicken is compared sa mga manok panabong, parang halos magkapareho lang sila in terms of size. So the way sa pag-alaga po nila is halos magkapareho din po. And alam po ninyo, yung native chicken, kung i-compare po natin sa mga heritage chicken, talagang napakalayo po yung ano, yung diferensya in terms po sa mga egg production, ganun po. So yung sa atin kasi, yung purpose kasi natin sa pag-alaga po ng manok is for meat type. Kaya itong ginagawa po natin is to produce po sa mga native chicken kung saan ito po yung pinakamasarap na karne po. So yung mga ano lang po dito, mga ideas po natin dito na mga diskarte para mabilis magitog yung ating mga native chicken. Yung gagawin lang po natin, once ano na siya, meron na siya mga pagsimula ng sisiw po, pagkapisa ng kanyang sisiw, dapat po isa 1 week lang po siya na makasama po yung kanyang sisiw po. Yung inahing manok, it should be 1 week na dapat makasama lang po yung kanyang mga sisiw po. Then right after 1 week, yung diskarte po natin dito is dapat po paliguan po natin sila. So paliguan natin yung mga inahing manok. And after that, pakawalan po natin. Then ilalayo po natin doon po sa kanyang mga sisiw po. So right after mga 3 to 4 days, 5 days, is talagang makalimutan na po nila yung kanilang mga sisiw po. So madali nila makalimutan yung kanilang mga sisiw po sa mga native chicken, kasi kita nyo naman yung ulo ng mga manok is talagang napakaliit lang po yung mga utak nila. Kaya once paliguan natin 3 to 5 days, malimutan na po nila yung kanilang mga sisiw po sa mga inahing manok. Then right after that is meron tayong ano, yung kumbaga yung tandang, yung ating rooster po. So once mag-ano na po ng breeding, yun na po, magsimula na po siyang mangingitlog po. Kasi alam niyo po, ang natural po na pagkawalay po sa mga ano po, sa mga sisiw po, kung yung natural na po is ano siya, umabot po siya ng almost 3 months yung natural na pagkawalay po ng inahing manok sa kanyang mga sisiw po. Sa atin, pwede tayong mag-ano lang po ng mga 1 week para mangitlog naman siya ulit. So within 3 months, dapat yung inyong manok na mga native chicken, dapat mangitlog na po siya ng or makapag-produce na po siya ng mga sisiw po of at least 2 to 3 times po within 3 months. So yun po yung diskarte po lang. Kasi kung ano lang po, mga native chicken lang po natin dito, tapos hayaan lang natin na 3 months po yung natural na pagkawalay, talagang ano po, talagang yung inyong mga inahing manok every year is halos ano po, konti lang po yung mapoproduce niya. Kumbaga, sayang yung time kung hindi natin hanapan ng ano po, ng paraan. So as of this moment, medyo marami na din po yung ating mga sisiw sa ngayon. Siguro within this week po, umabot na po ito ng mga ano, mga almost hundreds na mga sisiw po, kasi marami pa tayong ipupugad po. So yan po yung mga diskarte ko po dito sa ating mga native chicken, para at least naman marami tayong ano, mabilis nating paramihin yung ating mga ano, mga manok po natin. Ang ginagamit ko lang po dito na rooster para magkaroon po tayo ng crossbreeding po. Pero within ano po, mga 3 months, wala pang 4 months, is pwede na po natin ibinta po yung ating mga native chicken. Sa amin dito, sa presyo namin dito is about 350 yung kanyang per kilo. So ito mga sisiw natin, hoping and praying na by ano, siguro by April or May, by end of April or May this year is sana kahit mga ano lang, kahit mga 70 or 75 or ano, kahit mga 60 or 50 lang na may binta po natin dito. Talagang bawing-bawi na tayo sa ating mga ano, sa ating ginagastos po sa feeds, sa pagbigay po ng mga vitamins po sa ating mga manok po, sa mga sisiw.
So para mas kompleto yung kanilang vitamins ng ating mga manok and of course yung mga inahing manok, kumbaga yung breeder natin ng mga native chicken. Of course is gumagamit tayo ng feeds na this is ultra pack grower. And itong isa naman yung nakita niyo, that is pollard. Ang ultra pack grower ay ito din ay para sa baboy, but actually pwede din siya sa manok. So ganun ka ano, ka walang stress yung pag-aalaga ng manok, dahil hindi na natin kailangan ano pa pumili pa ng mga anong feeds. Any feeds is either sa baboy, sa kambing, sa baka, or any livestock, lahat yan pwedeng natin ibigay sa manok. So ultra pack grower and then pollard. Then of course para kompleto yung kanilang mga vitamins po sa ating mga manok, para mas mabilis po sila maging itlog, ito din po yung ginagamit natin. This is si King's Vita Plus. Halos siguro familiar dito. So ito is complete vitamins na siya para ano, para sa ating mga manok, para mas mabilis silang mangitlog po. And of course, in addition to that, is ito po yung Atobi po. Siguro yung iba hindi pa siguro masyadong familiar nitong Atobi po siguro, pero maganda talaga ito. It's tested po siya. And ito Atobi kasi is hindi siya ano, hindi siya imported. Kumbaga gawang Pinoy po siya. So napakaganda po nitong Atobi. Tested po siya dito, mga almost a year na din tayong gumagamit po nito. Kasi kompleto po siya sa vitamins ng ano, ng EDA B1, B2, B12. So ganoon po yung Atobi po. So maglagay po tayo ng 2 kutsara, then i-mix natin, ibibigay po sa ating mga manok. And also sa mga sisal din po natin, yung Integra 2000 or 3000, lagyan po natin ng kahit 2 kutsara po, para mas mabilis po silang lumaki po. So itong mga ano, mga pagkain natin sa ating mga manok is mayroon po siyang mix na mga ano, King's Vita Plus and Atobi po, para mas mabilis siyang mangitlog. In fact, is mayroon pa po siyang ano, mayroon pang ibang paraan para mabilis po mangitlog yung ating mga manok, kung saan is bibili po tayo ng ano, ng feeds, yung pang-layer na feeds. But actually hindi na po natin yan ginagamit po, yung ganung klase na feeds, dahil meron na tayong feeds po dito. So sa akin kasi dito, ayaw kong ano, magdubli na po yung ating mga expenses po. So ito siya, since maganda naman yung epekto po sa binibigay po natin, may ano naman, may iba namang paraan kung paano tayo makatipid sa feeds ng ating mga manok, yun lang po yung ginagawa po natin. Para at the end of the day, kung mag-dispose na po tayo or magbinta na po tayo, masigurado po natin na may malaki po tayo na kikitain po dito sa ating pagmamanukan, aside po sa nag-i-enjoy po tayo sa pag-alaga po ng manok po. And nakita nyo naman, wala po tayong 1 year, pero yung mga sisyo na po natin is talagang kompleto po sila. Ever since sa pag-start po nito ng mga sisyo po natin, itong crossbreeding ng mga native chicken and basilan ng mga sisyo po, is wala pong nagbawas sa kanila. Wala pong namamatay po sa ating mga sisyo po, dahil po sa tingin ko is napakaganda po yung mga ano, mga observation natin, mga ano po, yung mga sistema natin kung paano po yung tamang pag-alaga po ng mga sisyo, ano po yung mga vitamins po. So yun po siya yung isa sa mga diskarte po natin. Itong mga ideas, actually meron na tayong mga kunting ideas, pero kumuha pa tayo ng ibang mga information regarding po sa kaalaman sa pag-alaga po ng manok. Kadalasan po talaga doon po sa mga kakilala po natin na mga sabongiro. So ang dami po nilang mga ano, mga eksperimento, ang dami po nilang mga ideas about sa pag-alaga po ng manok po. Then itong mga ano natin, itong mga sisiw din po natin is may mix po ito na King's Vita Plus, para mas mabilis silang lumaki and ma-expect natin sa tinatarget natin na months na pwede na po natin silang ibinta po. And of course sa mga tubig nila, dapat po lagi tayong nagpapalit po ng tubig. Kahit ako, nag-change ako ng malinis na tubig dito, yung plain water po, of at least 3 times in a day. So ganoon po, para yung magiging resulta is halos po wala pong mamatay po sa ating mga ano po,
mga manok, especially dito sa mga sisoy po na napaka ano nila, napaka sensitive po nila na alagaan po yung mga sisoy po. So yun lang po, and tingnan nyo naman yung ating mga manok po, yung mga sisoy po natin is talagang napakaganda po yung nagiging resulta sa pag-alaga po natin. Yes, wala po tayong namamatay po, especially sa mga sisiw and of course sa mga ano po, sa mga malalaking manok po.